Okay, mga kabangbang, baka sabihin nyo kaya ako pumayat kasi hindi ako kumakain. Kumakain po ako. At may baon akong sandwich kasi I'm so tired. Grabe! Yay! Mga kabangbang! We are back again here at WEDENSDAY! Kasi for today, this will be another challenge sa aton kaya we will be having weights training naman. Kaya wala supong si Coach Sai, ang aton makaupod, isa man ka YouTuber! Yan! Subscribe to his channel! And I'm so excited to introduce to you ang aton nga coach for today. And here he comes! Ang Adonis sa Blackout Fitness Gym Iloilo! Nasamakan Coach Stefan! Yes, mga kabangbang, ang kailangan ako magina sa inyo. So kung adlaw will be having weight. So Coach Stefan, ano muna? Kung kita mag-target sa weightlifting, how do you call that? Weights on the bar. Weights daw para sa akong nga legs. Wow, what's with my legs? Naman ako legs, pero I got pants na hindi kayo sa akong legs. So madako, hindi kayo pants ko. Ipalit na lang. Kamay nga ako dito. Ay, bet ko na mga kabangbang, gamay nga body toning. So excited ako, pero tali hindi ulang ko pagpakabot na yan. Kaya kasi nila ko mabalik next week ko. Ito na, ito katuyan niyo, mga kabangbang. Subscribe ko mo sa iya nga YouTube channel, tapos tandaan niyo iya nga tsura. Kaya kung kakatuyan niya ako, res bakanta siya. Awa! We're done! We're done! Yay! At last, mga kabangbang, we're done! Ang mamba ko lang sa inyo, kung seryoso ka mo sa life nyo, get Coach Stefan, kung hindi ka mo seryoso sa life nyo, pero sa akin, hindi na ka magbalik. Nereha! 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 But I tell you, if you are the one who's really into achieving your fitness goal, if you have plans to get your body back, get your confidence to the highest level, Stefan John is the man. Pero, mamba ako sa inyo. Ano gumang gusto mong balon, Miss B? Ready na ka mo sa inyong water, ready na ka mo sa inyong self. Kay siya ang coach nga, wala sang pasensya nga hambal sa inyo nga, okay, half repeat lang, hindi. Paghambal nga 3 repeats. Paghambal nga 15 times. Ha? Sindihan nyo? Kung stricto ko sa klase, mas stricto niya sa gym. This is his place. And I hope to see you again, all of you here back next week sa Blackout Fitness Gym Iloilo. Bye-bye everyone, mga kabangbang. Subscribe to Coach Stefan. Bye-bye. Thank you so much. Alam niyo mga kabangbang, I'm contemplating if I'll be coming back next week. Alam mo yung feeling na pinapahirapan mo yung self mo.
So, yeah, right. Meron talaga additional benefit for going to the gym, but it really hurts. It hurts in my muscles. Tapos, never mind. Yeah, what do you say? Should I come back next week? Comment down below. Cheers! Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong yung channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindutan ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Rubeinspired!